Hi mga kaisip! So may naisip na naman tayo. For today's vlog natin, papadaliin nating mag-check ng mga written test papers or yung mga summative test or periodical test natin. Tara, samahan nyo akong mag-check ng mabilis ng mga written test papers natin. I like to party! Ikaw din ba ay problema sa mga test paper na katulad nito? Ang daming test paper. Test paper dito, test paper doon, sa ibabaw ng mesa. Pati dito meron. Napakadaming test paper. Ang dami ng estudyante, ang dami ng subject, ang dami ng test paper. Ikaw din ba isa sa mga teachers na tulad nila? Nagpagod, naghirap, nagpuyat, at tinutukan ang bawat pag-check ng test paper. Wait, may positive side naman yan. Family bonding? Check. Pagiging madiskarte? Check. At syempre, pagiging masaya sa oras ng trabaho. Yung iba halos parang nagpabingo na. Noong nakaraan, itinuro ko sa inyo ang paggawa ng Google Forms, kung saan madaling mag-check at madaling mag-item analysis ng mga summative or periodical test natin. Ngayon naman, turuan natin ang mga printed modular teachers para mas madali nilang matchikan ang mga summative test at periodical test tulad nito. I like to party! Ngayon, simulan na natin ang proseso. Kailangan nyo ng isang Android phone, kailangan nyo rin ng internet, at kailangan nyo ng application na Play Store. So una, punta kayo sa Play Store. Pangalawa, i-type nyo ang Evalbee. So makikita nyo na ngayon yung icon na to. Mabilis lang yan mag-download. Ayan. So pwede na natin i-open. Pindutin na natin yung open. Pag napindutin yung open, lalabas na to. Meron tayong create, scan, analyze, and publish. Sa create, pwede kang mag-create ng answer sheet para sa mga test or periodical test mo. Sa scan naman, pwede tayong mag-scan ng mga answer sheets, pwede tayong mag-scan ng mga answer key para mas madali natin matchika ng test paper. Para naman sa analyze, pwede natin makuha ang item analysis or mga data ng tama or mali or kung paano natin chilikan yung test paper. And for publish, pwede natin masave yung mga files natin. Siyempre, kailangan pindutin muna natin yung free sign up and log in. Makikita nyo dyan ang sign in with Google account, pwedeng diretsong pindutin nyo na yon, or i-type nyo dun yung inyong email address. Kasi sasuggest ko yung inyong debit email ID ang gamitin natin. That get login link. So dito, choose any account kasi meron ako naka-register ng mga email address ko dito. So pipindutin ko lang yung debit email address ko. So ngayon, mag-fill up na tayo. Una, yung username nyo, so yung pangalan nyo. Yung organization, so for us, DepEd ang lalagay natin. Yung city, I'm from Bulacan. So ngayon, papalitan natin yung country. So lalagay natin Philippines. Don't forget to save. Part 2. So sa part 2 natin, mag-create na tayo ng exam. So bubuksan natin yung create exam or dun sa exam. So, meron tayong active at saka sa archive. So, dun tayo sa active. Sa active, meron tayo sa baba na plus sign. So, yun yung pipilitin nyo para makapag-create tayo na exam. Sa pag-create na exam, yan ang ilalabas sa cellphone nyo. Yan, nakalagay, create exam. Tapos nakalagay, roll digits. Sa roll digits, ilalagay nyo kung ilan yung digits na ilalagay nyo sa estudyante nyo. Halimbawa, 50 students. So, 5 tsaka 0. So, ang ilalagay natin sa roll digits 2. Kung ang estudyante nyo ay 500, ilalagay nyo ay 3. 5, 0, 0. So, para sa akin, ang suggestion ko na lang ay yung number nyo per section. Halimbawa, 50, 60, or 70 para magamit nyo yung data nyo for your item analysis per section. Yung exam set, huwag nyo nang ibahin. So, kung nakapattern lang ito para sa subject nyo, 1 lang. Yung subject nyo, 1 lang din. So, ilalagay natin subject dito ay mathematics. So, itatype natin, mathematics 7. Then, pindutin natin yung next. Ngayon, lalagay natin yung section. So, pwede nyo lagyan ng section, pwede nyo lagyan ng hindi. So,
lalagyan natin dito 7E. Dito naman sa number of questions, kung ilan yung question nyo sa exam. For example, ang summative test ko ay 25 item exam. So, ang ilalagay ko dito ay 25. Sa question type naman, meron tayong pamimilian na true or false or yung ilang option. So, ang gamit ko kasi ay multiple choice na A, B, C, D, kaya ang ilalagay ko dito 4 options. Yung mark for correct, ilang points yun? So, sa akin, 1 point lang. Mark for incorrect, wala naman ako ilalagay kapag mali, kaya 0 lang. Sa allow partial marks, pwede mo yun nalagyan or pwede nyo naman lagyan. Now, pindutin na natin yung next. Pag pinindot nyo na yung save, lalabas na yung figure na to. Lagay dito, class name. Lalagay ko grade 7. So, nasa inyo kung ano gusto nyo lagay. Exam name. So, lalagay ko first summative test. Ngayon sa date, kailangan lagyan nyo na siya ng date kasi hindi siya ma-next kung hindi nyo siya lalagyan ng date. Ayan, may summative test na tayo or meron na tayong test. So ngayon, may summative test na tayo. Mapapansin nyo, meron doon question mark 25. Ibig sabihin, 25 items yung test natin. Meron din tayong figure na may guhit sa gitna, yun yung na-scan. So wala pa. Meron din tayong figure doon na mayroong picture, wala kasi tayo pang na-i-scan na data. So ngayon, pipindutin nyo yung first summative test. Pag napindot nyo, lalabas yung figure na to. Yung download image tsaka yung PDF file. So magkakaroon tayo ng kopya. So una, kapag pinindot mo yung download image, magkakaroon ka ng image or in JPEG format. Parang sarang picture. Pangalawa, PDF file. So sa PDF file, meron tayong dalawang klaseng format. Pwede nakalagay dyan na 1 per page or 2 per page. So nasa inyo yun. Ayan yung PDF file natin. So yan, dalawa na yan ay nakasave na. It can be PDF or it can be JPEG or picture format. Part number 3, downloading and printing. So dito, ituturo ko sa inyo kung paano mag-download at mag-print ng answer sheets. So una, i-connect nyo yung cellphone nyo sa desktop. Hanapin nyo dun sa file or document yung ating folder ng Evalbee. So ayan na yung folder ng Evalbee. Sa folder ng Evalbee, nandyan yung JPEG at yung PDF format ng ating dinownload kanina. So yan yung JPEG format or yung parang picture. Kasi pag picture, pwede mo siyang i-insert sa file, sa exam, or any kind of document. Pag JPEG siya. Pag PDF naman, pwede mo siyang i-print as is. Yan, so nakita niyo na yung JPEG format natin. Buksan nyo ngayon yung inyong ginawang test. Yan, kung makikita nyo sa test ko, sa summative test ko, naka-insert din sa ilalim na part yung ating JPEG format. Kasi, ang habol natin, makatipid tayo ng paper. Kung nasan yung test, nandun na rin yung ating answer sheets. Pero kung merong budget yung school nyo, pwede kayo mag-provide ng answer sheets na naka-PDF, dalawa na agad yung nakalagay, or pwedeng 4. Ngayon, ito po yung dapat na dalawang tandaan nyo. Kapag ginamit nyo yung JPEG format at in-insert nyo dun sa test paper, wag nyo pong idadrag lang para lumaki o lumikit. Kasi hindi niya po mababasa yung 4 na dots sa gilid. So, ang gamitin nyo, yung talagang nire-resize nyo. Pindutin nyo yung length or yung width, automatic sasabay na yung isang size. Kapag PDF format naman, pwede nyo gamitin yung katulad ng ginamit ko. Pwede tayong gumamit ng 4 sa isang papel or pwede rin naman kayong gumamit ng 2 sa isang papel kapag PDF format na. Part 4, answer key and answer sheets. So gagawa tayo ngayon ng answer key at gagawa tayo ng mga sample na answer sheets para ma-scan natin mamaya. Yan, so meron na tayong answer key, meron na lang tayong sample na nagsagot. Halimbawa ito, nagsagot na yung bata sa ilalim. So meron na siyang answer. So ngayon, ginawa ko, nagpasagot din ako sa anak ko tsaka sa pamangkin ko. So hinulahulaan lang nila yan. Para ma-detect natin kung mababasa kung iba't ibang handwriting ay susulat. Pwedeng-pwede kasi, isi-shade lang naman yan. So sulat yan ng grade 3 at grade 4 students. Part number 5, students. Sa part number 5, maglalagay tayo ng data or info ng estudyante.
For me, this is optional. Pwede nyo magamit yung apps kahit walang estudyante, kahit number lang. Or pwede naman na huwag nyo nang gamitin at all kung kailangan nyo lang naman ay mag-check. Subukan na natin. So una, pinutin yung students. Pagka pinut nyo ng students, lalabas na to. Pinutin nyo yung plus sign sa ilalim para makapag-add ng students. Roll number, 01 ang nilagay ko. Yung name, for example, nilagay ko Juan Pedro. Yung phone tsaka email ID, optional na yun. So, add na naman tayo. 7E ulit yan. 02 naman, ang ilalagay ko naman na pangalan dito, ay Ana Cruz. So, again, yung phone number, email address, optional na yun. Then, add na tayo. Lagay pa tayo ng isa. 03. So, ang ipapangalan naman natin, halimbawa, ay si James Reyes. Ayan, meron na tayong 3 students. So, ganun lang yung pag-add ng students. So, anong use or anong gamit ng paglalagay ng students? So, kasi pag naglagay ng number si student dito sa test paper niya, yung roll number, halimbawa nilagay niya 01, so madedetect yung name niya. So, 02, madedetect yung name niya. So, for me, kahit wala na kasi baka kasi magkaroon ng error kung lalagay niya ay yung maling roll number niya. So, optional ulit to. Pwedeng lagyan ng name na roll number or ikaw na lang maglagay ng roll number. Paglalagay ng roll number. So, di ba sa cellphone mo, hindi ka na naglagay ng roll number. Hindi ka na rin naglagay ng roll number sa student mo. So, ang gagawin mo ngayon, kapag nag-check ka dito, ikaw na ang maglalagay ng roll number. Halimbawa, yung chinekan mo, lagay mo 01, shadean mo na yung 01, o simpleng check lang. Basta kagkaroon lang ng mark yung circle, inire-read na siya. Yung pangalawang checkan mo, lagay mo 02 or 2. Susunod na checkan mo para at least alam mo yung bilang na checkan mo. Ngayon, paano kung walang roll number estudyante nyo? So, ganito yung answer sheets na binigay sa inyo. So, gagawin mo lang, ikaw na maglagay nung shade dun sa roll number. Kung ilan yung, or kung pang ilan yung chinekan nyo. Halimbawa, ito yung una mong chinekan, lagay mo lang siya ng 01. So, siya si number 1. Unang chinekan mo yan. Ito, halimbawa, lagay mo na siya 02. Yung halimbawa, lagay mo dito sa pangatlo 03. Kung ayaw mo na may 0, walang problema. Nare-read naman siya. 04. So, ganun lang siya. Part 6. Answer key and answer sheets. In here, gagawa tayo ng answer key gamit ang ating cellphone. And, dun sa mismong summative test, pipilitin nyo yung key or yung susi dun sa kanan. So, may dalawang option tayo. Una, yung pag-click natin dun sa mga button sa ating cellphone. Tulad nito. Or kung kaya, yung scan key. I-scan natin yung ating sinulat na answer key kanina. Ayun, sa ilalim yung icon. Pag kinindot mo yung scan key, tatapat mo ngayon yung answer key mo dito sa cellphone. Make sure lang na nakatapat yung 4 na square doon sa mga gilid para ma-read talagang maigi. Ayan, meron na tayong answer key. So, make sure na tama yung pagkakapindot doon or pagkaka-scan natin ng picture. Pwede nyo siyang tignan or i-review. Ayan, ngayon ready na tayo sa pag-check ng test paper. So, una, kuhanin natin yung mga sample test paper natin. So, ginamit ko yung sa anak ko, tsaka yung sa pamangkin ko, tsaka yung ginawa ko kanina. Subukan natin. Una, punta kayo dun sa first summative test. Buksan nyo, tapos sa baba, may nakalagay doon na square, tapos may guhit sa gitna. Yun yung scan. Yan. Scan natin yung kay Juan Pedro. Ayan, nakasave na. Ngayon naman, save natin tong kay Rendel Khalil. Nakasave na rin. Ngayon, i-save naman natin tong kay Chacha or yung kay Eliza Faith. Ayan, napansin nyo, di ba? Meron siyang alert. Kasi hindi tama yung pagkakalagay ko ng paper o hindi tama yung pagkakatapat ko. Ayan, okay na. Ngayon, ito yung sagot ni Chacha. Yung green one, yun yung tamang sagot ni Chacha. Yung red one naman, yung mga maling sagot ni Chacha. Kasi dapat yung mga yellow one, yun kasi yung tamang sagot. Ngayon, tignan nyo lang maigi yung tamang sagot kung nagtama ba dun sa answer key niya. Para iwas error na rin tayo.
Pero base naman doon sa nakita ko, sa na-practice ko, medyo yung margin of error naman talaga ay medyo malayo. Basta double check nyo lang kung tapat talaga. Ayan, meron na tayong 4 na respondents or 4 na estudyante na check. Kung mapapansin nyo, dun sa 25 items, or yung 20 naka-perfect, 0 yung nakalagay na number. Kasi dun sa answer key na ginamit ko, nag-sample lang din ako. Halimbawa, si estudyante, perfect yung score niya, tapos hindi ko nalagyan ng number, anong i-read sa kanya? So, nakalagay doon 0. So, ngayon, dito na-read yung number 1, number 2, at saka yung number 3 na ginawa natin kanina. So, kung mapapansin nyo, yung check, yun yung mga scores nila. So, di ba napakadali nang malaman yung scores nila? Tapos, yung mga X naman, yun yung mga mali nila. At yung nasa right side, yung 0, yung hindi nila nasagutan. Ngayon, kuha tayo ng sample. Yan, binuksan ko halimbawa si answer key. Halimbawa, ang pangalan niya ay Peter. Yan, yung answer key lang ginamit ko eh. So, si answer key, wala siya nakalagay ng roll number, kaya ang nakalagay sa kanya, roll number 0. So, nakalagay ng roll number sa kanya 0. Kaya dapat laging may roll number kasi yun yung i-read sa pangalan niya. Yan. So, nakalagay dyan yung kanyang marks, 25, perfect score yung kanya. Buksan naman natin itong si number 1. Nakalagay dyan siya si roll number 1, ang pangalan niya ay si Juan Pedro. Ngayon, ang score niya or ang tamang score niya ay 13. Buksan naman natin yung pangatlo. Yung pangatlo, siya si 03 or yung roll number 3. Naka 3 lang yung score niya. Yun yung tamang na-checkan natin kanina. Kasi ang nag-click lang sa kanya kanina dun sa name na Chacha, 3 green. Kaya 3 yung scores niya. Ngayon naman, roll number 2. Ang niread niya ay si Rendel Caril. So, kung mapapansin niyo dito, niread niya yung 2 green. Kaya ang score niya ay 2. So, tama yung kanyang read. Ang score niya, 2. So, ganun lang din sa iba. So, binuksan natin isa-isa. Yan. Kung ilan yung score, yun yung naka-green. Kung ilan yung naka-red, yun yung mga mali. Part number 7, analysis. So, dito makakuha tayo ng mga data or information regarding dun sa test natin. Mahalaga sa atin to bilang teachers ang pagkuha ng item analysis. So, una, punta kayo dun sa mismong test. Tapos, pinutin mo yung word dun sa ilalim nakalagay, analysis. Pagkapindot mo, may dalawa tayong option. Meron tayong option response. Ito yung mga sagot ng estudyante. Yung green 1, yung tama, yung red 1, yung mali. So, ibig sabihin, may nagsagot doon ng green, ng tama, at may nagsagot doon ng red, yung mali. Meron din tayong answer response. Ito ang pinakamahalaga sa atin. Dito tayo makakuha ng item analysis. Yung check 1, yung nakakuha ng tamang sagot. Yung X, yung nakakuha ng maling sagot. At yung nasa dulo, yun yung hindi nakapag-shade. Sa case naman natin, lahat na shade na natin. So yan, makakagawa na tayo ng item analysis. Ayan, paano kung nalilito na tayo? So una, para hindi magkahalo-halo, it's time for us to erase. Tuturuan natin magbura. So meron tayong dalawang option. Una, yung i-delete nyo yung image lang sa loob nun or yung mga nascan nyo. Or kung kaya naman, i-delete nyo ng tuluyan yung buong file. So una, i-drag nyo or long press nyo. Pagka pinut nyo yan, or pagka long press nyo, may dalawang option. Delete only, sheet image. Isa naman, delete all. So, pinindot ko yung delete all. Yan, para may bago na naman ako next time. Or kung kaya, ito, pindutin yung delete only sheet image. Para yung content lang sa loob na nyo mabubura. Yan, so nabura na natin. At syempre, kung kaya magbura, pwede rin tayong mag-copy. Ilong press nyo lang ulit, and taran! Meron na tayong another set or another copy ng ating test. I like to party! Ayan mga kaisip, so sana marami kayong natutunan sa araw na to. So pwede na natin i-apply. So ang binigay ko sa inyo yung mga basic lang. So kayo na mag-explore ng buong application. So ilalagay ko dito yung link sa aking YouTube channel. So thanks for watching! Bye!